Pagka ganito po ang panahon. October na po no. Specially 'yung katapusan ng October. Ito po 'yung tinatawag nating trick or treat. Halloween, di ba? Ah uh, while growing, syempre bata pa po kami that time, hindi pa po kami nakakakilala kay Jesus. Ano po? Meron pong mga kaugalian 'yung pag-aatang. Actually po yung ibang relatives ko po na hindi pa po believers ay nagpapagawa po ng mga kakanin. Take note po ha, mga kakanin na mahal. Kasi po ang ang sabi po nung gumagawa ng kakanin, merong ordinary, merong special at merong deluxe. Ang pinapagawa po nung ilan mga deluxe na kakanin. Sobrang sarap po nito. Kaya pag yung Pasko, yung puto bumbong, the best po talaga. At pero pagka mga ganito pong mga Halloween, ano, trick or treat, ano, yung mga kanina deluxe, masasarap din pong talaga. Meron pang mga nakalagay na toppings, no, kung totoo Masarap po. May mga puto rin at kutsinta, no? Pero ipinapagawa po yung mostly, or should I say, yung iba doon na matitira, iaatang po sa altar. Okay? Again, sasabihin ko, hindi pa po ako mananampalataya during that time. I was five or 6 na o-observe ko po yan. Some of my relatives, gumagawa po niyan. Okay? Siyempre, pera ang daddy ko kasi ang daddy ko po una po nakakilala sa Lord. So, medyo ano po. Mother ko naman during that time, nagbabasa-basa na po ng Bible. So, unti-unti pong inayos ni Lord lahat. Lord Jesus lahat sa buhay namin para makilala po namin siya. At nagpapasalamat po ako ngayon, malaya na kami sa mga ganyan. Pero since ito po ang panahon ngayon, kapanahuna ng undas, ano po, exciting na pag-usapan ng mga ganitong bagay. Of course, malaya na po tayo, pero yung mga makakapakinig nito na hindi pa masyado nakakakilala kay Jesus, or should I say, zero balance pa rin, wala pang pagkakilala sa Panginoong Yesus, medyo maliliwanagan po. Kasi ito po yon. Balita po noon yung mga nangangaluluwa. Pangangaluluwa na tinatawag. May paniwala po talaga noon na kapag ka ganito raw na undas, ano, especially October 31, lahat daw ng kaluluwa naglalakad dyan sa tabi-tabi. Yung iba naman daw, kinukuha yung mga bakas nila. No? Yung mga naiwan nilang bakas. Ang paniniwala pa nga nung ilan, pakakawalan daw sila ni Jesus tapos kukunin yung mga bakas. Siyempre, as a kid, ay oo, kinukuha yung bakas. Kaya ang ending, <laughs> ang ending po nun, lahat kami, pati mga pinsan ko, pag matutulog po kami ng October 31, maniwala po kayo, doble ang kumot sa sobrang takot na naiproduce ng ganyang paniniwala. And you know what? Yung mga matatanda talaga naniniwala doon. Hindi lang nila ginagawa yung para takutin kami. They really believe that. And in fact, yung ibang matandang araw po dati, pag mahal na araw, hindi naliligo. Dear Santo, patay daw ang Diyos. Yan ang paniniwala nila. Hindi nila alaman ang hindi po namamatay. Pero namatay si Jesus, yes, yung kanyang katawan. Pero yung pagka-Diyos niya, buhay. Hindi na matay yun, di ba? Nag-descend nga po sa hell. Ayun na sa Bible. Eh, ito po mga ito hindi nagbabasa ng Bible. Kaya sabi ko, nangangaluluwa. Ano po ba yung pangangaluluwa? Nasabi ko na nga po, ito po yung paniniwala na yung lahat ng patay daw gumagala ng October 31. Tapos yung Aww! Di ba yung ganoon? Eh, may mga aso na umaalulong. Yeah. Talagang pil na pil mo talaga yung especially bilog pa yung anong tawag dito? Yung buwan? Ay patra kikilabutan ka talaga. Pas nakinig ka pa ng gabi ng lagim, aba, nilubos mo na. ba? Diba? Grabe. Pero exciting, exciting ba? Diba? Pagkatapos, ah, uh, ano naman yung pag-aatang? Siguro naman po mas alam niya yung pag-aatang kaysa Pangulo ba? Pag-aatang po, ito nga po yung mga kakanin na special o deluxe iaalay po sa mga altar. Yung mga may poon at natawag altar, may mga santo sila. They will put it in the altar. Remember one time, yung kapitbahay po namin, nag-alay po ng deluxe na masarap na kakanin na ube. Paborito ko po yon. Kinain ko po. Alam mo sabi sa akin nung lola, Hala, ba't mo kinain yan? Magkakasakit ka kanya, magkakasakit ka. Natakot po ko pero hindi naman po ako nagkasakit. Actually, nabusog po ko yung po nangyari. Kinain ko po kasi gustong gusto ko yung ubing yon Meron siyang kulay ube tapos may kulay yellow pa. Masarap eh. Inalay niya ng gabi ng 31, kinain ko ng one dahil dumalo kami sa bahay nila. Natuwa lang po ako. Hmm. Nalala ko po yun. Bali, lol, kaibigan po yun ng lola namin. Kaya po kami nandun sa bahay niya kasi may mga padasal-padasal po. Eh pumupunta naman po kami yung bata pa naman po ako. Kaya sabi ko po sa inyo, pag hindi ka bukas sa salita ng Panginoon, lahat ng yan paniniwalaan mo. Ito pinag-usapan lang naman po natin for the sake of na approaching Undas, no? Undas 2023 na ngayon nga po uh, kahapon yata yon, we pass through the ano, di we pass by the cemetery, yung ilan nga po nagpapalinis na. 'Di ba? Dahil yeah, they really ang tawag dito, they really uh, preparing for the day. Kaya sabi ko, uh, magandang pag-usapan natin 'yan. Pangangaluluwa. Tapos pag-aatang. Biblical po ba? Hindi. Actually, hindi na nga biblical, extra biblical pa. So, hindi po. Walang dapat matakot kung meron kang kinain na kakanin kung kinain mo man yung kakanin na nakaatang dun sa altar, wala po. Dahil lahat po ng kasalanan mo, kung ikaw ay kristyano na hinugasan na ni Christ, Okay? So may bago na tayong nature Nakafocus tayo kay Jesus Okay? So, ang dami po talagang mababakbak na mga maling paniwala kung ikaw ay nakakilala na sa Panginoong Heso Kristo. Dahil lahat bago na, hindi eh, di po ba? Wala na ang dating pagkatao, lahat bago na. Kaya kung hindi ka pa subscriber sa ating channel, I invite you to do so. Click mo ang notification bell, share mo ang wonderful video nito. Wala, parang ano lang tayo, nagkwentuhan lang tayo tungkol sa undas. Ano po? Para ma-excite naman po tayo. Thank you. And as always, and forever. Jesus truly loves us all. Always remember, kung ikaw ay believer na, kung ikaw ay born again Christian na, malaya ka na. Malaya na tayo. Thank you.